Kailangan natin ng tagapagbantay, bantay na maaasahan. Anumang oras na kailangan nandang tumulong kanino man. Ilocos Norte at Sur, La Union, Pangasinan, nagsama-sama dito sa RTS1. Ang hangad nila'y maglingkod sa bayan hanggang kamatayan. RTS1 kami ay nagpapasalamat, kami naging karapat-dapat, napupugay ng buong tapat, kaalaman namin naging sapat. Ang RTS1, payapang paaralan, kalasag ng kasanayan, pagiging makadiyos at makabayan, dito'y aming natutunan. Tagahubog ng mga kapulisan, magbabantay ng buong pamayanan, magilas na pulis na handang ialay ang kanyang buhay. RTS1 kami ay nagpapasalamat, kami naging karapat-dapat, nagpupugay ng buong tapat, kaalaman namin naging sapat. RTS1 kami ay nagpapasalamat, kami naging karapat-dapat, nagpupugay ng buong tapat, kaalaman namin naging sapat. Nagpupugay ng buong tapat, kaalaman namin naging sapat.